A pleasant morning VSED Field 1. I hope you're doing great today. Before we start, I want to introduce myself. My name is Leslie Liris Bernal, or just call me Teacher Lai. Rise and shine, class of BSA Phil 1. I am Erica Janice Ramos, but you can call me Teacher Kang. Sunshine everyone! I am one of your teacher for today's video. I am Nicole Bisaya and you can call me Teacher V. And we are Group 1. Presenting the topic of sexual self in understanding the self. Ngayon na nakilala nyo na kami, bago tayo dumako sa ating talakayan, akin mo nang tinatawagan si Teacher V para sa panalangin. Let us close our eyes, bow our heads, and feel the presence of our Lord. Ama, gabayan niyo po kami sa araw na ito. Busugin niyo po kami ng karunungan na nanggagaling sa iyo. Basbasan mo po kami ng kasipagan, kalawakan ng pag-iisip, at samahan niyo po kami sa talakayin ngayon, upang maunawaan ng mabuti at lubusan ang mga makikinig ngayon. Tinataas namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you so much, Teacher V. Now let's proceed to our recap in the topic that discuss of Group 7, which is physical self. Physical self means from the word physical, it refers to the body that includes basic parts such as head, neck, arm, and legs. Also, the physical self is made of organ like brain, heart, lung, stomach, intestine, and muscles. Sinasabi din sa topic na ito na mas mabilis yung growth and development ng mga baby. Kaya minsan, nagugulat na lang yung mga parents nila dahil sa mabilisang paglaki ng kanilang mga anak. Dahil ang stage ng babyhood, nandito yung mabilis na growth and development of physical body. Sa topic din na ito, yung physical self na diniscuss ng Group 7, tinalakay din nila ang adolescence. So, pag sinabi nating adolescent, ito yung pagdadalaga at pagbibinata ng tao na kung saan nagkakaroon ng maraming changes sa katawan. So, sa mga babae, ano nakikita nyong pagbabago sa pag nagdadalaga na sila? Ito ay nagkakaroon na sila ng menstruation. Ayun yung pinaka pangunahing makikita natin o pagkakaroon ng buwanang dalaw. Sa lalaki, makikita naman natin pag nasa puberty stage na sila, lumalalim yung boses nila at marami pang iba. So hindi lang hindi lang sa mga nabanggit ko yung mga naranasan na changes sa katawan ng mga nagbibinata at nagdadalaga. Sa topic na physical self na diniscuss ng Group 7, pinaliwanag din dito yung lifespan, ibig sabihin conception to death. Baka pumalito kayo, conception to death, not birth to death. Means fertilization of the lifespan. May tinatawag din tayong nature at nurture. Nature means behavior or traits that can be explained by genetics. Pag sinabi naman natin nurture means human behavior is learned and shaped through interaction. So now let's proceed in the heredity, environment, body image, appearance, self-esteem are the factor affecting physical growth and development. Teacher, ano nga ba yung mga nagiging cause ng poor body image? So, ano nga ba yung mga nagiging cause ng poor body image? Ito yung emphasis on ideal body. Pangalawa, yung bullying and peer pressure. Last but not the least, yung media. Ito yung mga nagkakos poor body image. Pag meron kang poor body image, ang pwede maging effect nun sa'yo ay una na dito yung body dissatisfaction, pangalawa, depression, pangatlo, low self-esteem, pang-apat, eating disorder. Sa eating disorder, may dalawang type. Ito yung bulimia and anorexia nervosa. Sa bulimia, pipilitin nilang isuka yung mga kinakain nila. Sa anorexia nervosa naman, ramdam nila na mataba sila. Even na hindi naman talaga, o sa madaling sabi, ang anorexia nervosa ay isang fear of gaining weight. At isa pa sa mga effect of poor body image ay yung body modification. Yung iba't ibang form ng body modification tulad ng tattoo, permanent makeup, body piercing, and cosmetic surgery.
the physical self, want to show that standard of beauty change over time based on the change of our culture. Now, Teacher Ekang will define and explain to us what is unpacking self. Now that we have started the second part of understanding the self and we are through with the recap of Module 6, let us now move on to the unpacking the self, the sexual self. So in this module, we will be mainly talking about the individual's evaluation of his or her own sexual feelings and actions. And as we dive deeper into the topic, we will be able to know the concept of sexual self, and this will help us in unpacking ourselves, hence understand ourselves better. So now, let's proceed in our semi-detailed lesson plan. Our objective, at the end of the lesson, the student will be able to explain the biology of sex, stages of psychosexual development, sex characteristic, human reproductive system, and the process of fertilization. In biology of sex, there's a lot of subtopic na explain namin at i-discuss namin mamaya. Next, know the factors on what turns people on. The student will be able to explain the difference between sexual orientation and gender identity. In this part, malalaman natin kung ano ang pagkakaibahan ng sex at gender. And also, madidiscuss din dito yung about sa LGBTQ. Next, understand the triangular theory of love. So, this is the exciting part. Di lang natin malalaman kung pagmamahal na nga ba yung nararamdaman mo para sa isang tao, baka hindi pa. Next, the student will be able to identify the consequences of sexual choice. Our topic is all about the sexual self. At naganda kami ng mga sample illustration photos, PowerPoint presentation, video plus audio presentation para mas maunawaan natin yung mga madidiscuss namin mamaya about sa sexual self. Our procedures is mag-greetings muna and then introduce ourselves para mas makilala nyo pa kami na lubusan. After namin magpakilala, tayo ay mag-proceed sa recap ng Module 6 para mas maintindihan natin yung topic ng Module 7. Before the discussion of Module 7, there will be a short activity first. At the end of this topic, some facts about the topic will be presented. In this part, magbibigay kami ng trivia at facts about sa topic na the sexual self or yung mga sub-topics. For sure, masasabi niya, ay ang galing, ganun pala yun. So, the flow of our presentation first, beginning the discussion by presenting the objectives of the discussion na ginagawa ko ngayon. Ini-explain ko sa inyo kung ano ang nilalaman ng semi-detailed lesson plan namin. Introducing the topic of sexual self, tulad ng biology of sex, stages of psychosexual development by Sigmund Freud, phases of sexual response, sexual orientation and gender identity, triangular theory of love, consequences of sexual choice. In this topic, magkakaroon tayo ng evaluation. To better understand the topic, we will have an activity entitled Let Me Hear Your Voice. Itong Let Me Hear Your Voice, na kung saan mag-iiwan kami ng isang katanungan at hingiin namin yung mga opinion ng BSED Phil 1. Para mas maunawaan pa natin ang aming topic na i-discuss na sexual self, let's play a game that will lead by Teacher V. I'm your teacher V, ng aming grupo ay may hinandang palaro upang magkaroon ng hint ang mga makikinig sa tatalakayin namin ngayong araw. Ito ay may pinamagatang Guess What It Is, na nagtataglay ng 5 katanungan, 4 na mga larawan at yung ilang mga letra upang magsilbing hint at masagutan nyo ang mga katanungan. Magbibigay lamang kami ng 15 or 15 seconds upang pag-isipan nyo ang sagot sa tanong na iyon at magbibigay naman kami ng 10 seconds upang i-comment sa comment box ang inyong mga sagot. Huwag mag-alala, magkakaroon tayo ng timer sa baba at may magpa-pop up na instructions upang masundan nyo ang format na iyon at iyon ang i-type sa comment box. Kung sino man ang unang makapagbigay ng sagot sa comment box at ito ay tama, congratulations! Now, let's proceed.
Nahirapan ba kayo sa unang tanong? First, ang sagot sa unang tanong ay fertilization. Kung tama ka, congrats! Medyo nahirapan ba kayo sa pangalawang tanong? Ang sagot sa pangalawang tanong ay orgasm. Medyo namumblema na ba kayo kung ano isasagot nyo? First, ang sagot dyan sa pangatlong tanong ay heterosexual. May nakasagot ba ng tama sa inyo? Malalaman natin yan. Ang sagot sa pang-apat na tanong ay commitment. I think mostly nakasagot ng tama dito. Ang sagot ay early pregnancy. Congrats sa lahat ng mga nakasagot ng tamang sagot at salamat sa lahat ng mga nakipag-cooperate sa aming activity ngayon. Hinihiling namin na sana patuloy pa kayong makinig sa aming discussion at lawakan ng pag-iisip upang mas maintindihan kung ano ang binabahagi naming kaalaman ngayon. A simple reminder, class, that before we start the full discussion of each topic, let us try not to be shy and awkward and be open-minded, because this will help us unravel the learnings that we ought to know about the sexual self. So in this module, Teacher Lyris will discuss the biology of sex, otherwise known as human sexual reproduction. So from the topic itself, here we will examine the human reproductive system, the stages of psychosexual development, fertilization, as well as puberty and adolescence. Are you also wondering what turns people on? Well, think no more, because we will also tackle that in this module with the help of Teacher V. On the other hand, in sexual orientation and gender identity, we will be able to know and identify their definition, their differences from each other, their effects on how a person sees and decides for what he or she truly is, and his or her sexuality. We will also tackle in this part of discussion the definition and differences of sex, gender, gender roles, gender expression, sexuality, and most of all, the different kinds of gender. Hep, hep, hep! We are not yet done, because I, Teacher Kang, will be the one to discuss the last two topics of our discussion, which are the triangular theory of love and the consequences of sexual choice. In the triangular theory of love, we will know the three components of love and the 8 different kinds of love. Lastly, the consequences of sexual choice will be about the copulation, early pregnancy, sexually transmitted diseases or STD, and the human immunodeficiency or HIV. And now that we are done with the overview of sexual self, class,
gear yourselves up and let's get ready for this virile discussion. Ang presentasyon na ito ay rated SPG. Kailangan ng sapat na pag-unawa at gabay sa sarili upang maunawaan ang tatalakayin na tema, sasabihin na lengguwahe, mga karanasan, mga sample na ibabahagi, hatid na kaalaman at dagdag na detalye sa ating mga sarili. Thank you so much, Teacher V and Teacher Ekang. I hope our students enjoy our short activity and have hint about in our topic. Before the discussion start, in behalf of my team, we want to make it clear that when approaching this topic on the sexual self, it should not just be as a biological process, but as a preparation to the entering into and sustain an intimate, happy, and long-time relationship in the future. Today, we have a lot need to discuss in biology of sex. They are how human reproductive works, development of sex organ, male sex organ, delivering sperm cell, female sex organ, other sexual organ, production of sex cells, reproductive cycle, intercourse, fertilization process, how develop twins, psychosexual theory of development, adolescent, and PCOS. So now, let's start. Karamihan sa mag-asawa gusto magkaroon ng anak. Minsan pa nga, pag pinapadefine natin yung word na pamilya, sasabihin ng iba, may nanay, may tatay, at may anak. Ayon ang pamilya. Ating pag-usapan ang how human reproductive works. Ilang weeks nga ba malalaman kung ano ang kasarian ng baby na nasa tiyan ng buntis? Ultrasound ang tawag upang malaman ang kasarian ng baby. Malalaman na ang kasarian ng baby kung ikaw ay 20 weeks ng buntis. Kung nalaman mo na yung kasarian ng baby mo or ng baby, if nalaman na yung kasarian ng baby, isa lang ibig sabihin yan. Ang sperm at egg cells ng babae ay nag-meet na. But hindi yun ganun kadali. It takes a while for the external organ to match the internal chromosome. As an embryo develop, ngunit paano nga ba nade-develop ang embryo? Nakikreate ang embryo kung tapos na ma-fertilize yung sperm at egg. Acquires both Wolffian and Mullerian ducts. But what is Wolffian and Mullerian ducts? Wolffian ducts develop into male sex organ, and Mullerian ducts develop into female sex organ. The Wolffian ducts are the progenitors of the epididymis, vas deferens, and seminal vessels in males. Let's proceed and Mullerian ducts. Mullerian ducts become fallopian tube, uterus, and part of the vagina in females. The sex organ develop depend on the presence of Y chromosome and the male hormone and anti-Mullerian hormone or AMH at 8 weeks. Internal genitalia will begin to form. The genitalia have external and internal. So, let's define the internal and external genitalia. The female internal genitalia are the ovaries, fallopian tube, uterus, cervix, and vagina. The female external genitalia are the labia majora, the vulva, and the clitoris. In male, the internal genitalia are the testes, epididymis, and vas deferens. The male external genitalia are the penis and scrotum. Kung ang embryo ay merong X and Y chromosome at nag-produce ng 2 hormone, then the testosterone will stimulate the Wolffian duct to develop male sex organ, including the vas deferens and the seminal vessels. Pero, kung walang Y chromosome at dalawang X chromosome lamang, ibig sabihin ang embryo ay babae. The Wolffian duct will degrade and the Mullerian duct will develop into female sex organ, such as uterus, fallopian tube, and part of the vagina. Alam nyo ba, kada tao ay merong isang pares ng sex chromosome?
Sa male, meron silang 1Y and 1X. Sa female naman, meron silang 2 X chromosome. Tulad ng sinabi ko kanina, ang genitalia ay may internal at external. Kanina nabanggit na yung internal. So, nagtataka ba kayo kung paano nabubuo ang external genitalia? Nabubuo o nade-develop ang external genitalia pagkatapos mabuo ng internal genitalia. So, tapos na nga tayo sa internal at external genitalia. Proceed na tayo sa Testosterone. Ang testosterone ay nagpo-produce penis at scrotum for the male embryo, while the lack of testosterone, clitoris, urethra, the rest of the vagina labia, for the female, this organ will continue to develop during pregnancy, and then they will undergo another period of development of puberty. Ngayon, nalaman na natin kung ilang weeks at paano nade-develop ang kasarian ng baby, tayo naman dumako sa function ng sex organ. Ito ay nakapaloob pa rin sa reproductive system. Pero bago tayo magsimula, ano nga ba ang reproductive system? Pag sinabi nating reproductive system, ito ang system of sex organ that designed for reproduction or sexual function. Atin munang pag-usapan ang male sex organ. Ano-ano ang mga ito? Penis, testes, prostate gland, the seminal vessel, the vas deferens, the scrotum, epididymis. Ito ang mga sex organ ng mga kalalakihan. Ngunit may 2 visible sex organ. Ito ang penis at testes. Ang testes tinatawag din na testicle. Ito ay primary male sexual organ na kung saan gumagawa ito ng sperm at produce ng hormone na tinatawag na testosterone, kung kanina narinig nyo na banggit ko doon. testosterone, So ano nga ba yung trabaho? testosterone, It is an important hormone during male development and maturation for developing muscles at pagpapalalim ng boses at pag-grow ng body hair. Ang sperm ay male sex cell. So, testosterone, isang male sex cell or gametes, and each testicle produce more than 4 million new sperm per hour. Kung mapapansin natin, ang testes ay located sa loob ng scrotum. So, bakit nandoon nakalocate yung testes? Ang lokasyon na ito ay mahalaga dahil upang ang sperm ay maging maayos ang development, dapat silang panatilihin sa isang temperatura na humigit kumulang 2 degree na mas malamig kaysa normal na katawan ng tao. Ang pag-mature ng sperm ay tumatagal ng 2 to 6 weeks. Habang nagaganap yung pagmamature ng sperm, sila ay nagtatravel sa epididymis. Sinasabi na yung sperm ay may pagkakatulad sa tadpoles. Alam niyo ba yung tadpoles? Yung mga baby frog. Kung nakakita na kayo nun, for sure nakakita na kayo ng mga baby frogs. Diba? Pag i-describe natin sila yung mga maliliit na color itim na may buntot at ulo. So sinasabi nakatulad ng sperm yung appearance ng tadpoles. Ngunit ang sperm ginagamit yung tail para mag-travel. Ang ulo naman ng sperm, hindi lang yun basta-basta ulo. Ayon ay nagko-contain ng genetic material. Tulad ng sinabi ko kanina, ang sperm ay made in the testes o nade-develop ang sperm sa testes. During intercourse, yung smooth muscle, tinutulak yung sperm papunta sa long tube. Yung long tube na yon ay tinatawag na vas deferens na nasa loob ng katawan ng tao. From there, the sperm get mixed with nutrition, rich fluid from the seminal vessels, and a milky secretion from the prostate gland. Ang combination ng sperm at fluids ay tinatawag na semen. Ibig sabihin, ang sperm, pag nag-combine na o nag-mix na yung sperm at fluid, tinatawag na itong semen. Yung semen ay provide ng watery environment in which sperm can
swim while outside the body and provide nutrition for the sperm. So, yung semen na ito ay hindi lang siya basta-basta semen. Dahil sa semen, kaya nasosurvive ng mga ilang sperm na mabuhay o makapunta dun sa eggshell ng babae. Nagpo-provide siya ng nutrition. So, ano-ano yung mga nutrition na pinoprovide ni semen? Ito yung mga fructose, amino acid, and vitamin C. Also, semen protect neutralizing acid in female sexual tract. So, yung semen, hindi lang siya basta-basta nagbibigay ng nutrition, kundi pinoprotektahan niya ang sperm mula sa acid. Once the semen is made and it passes through the urethra, dito na yung magaganap yung process ng ejaculation. So, ano yung ejaculation? Is the discharge of semen, the ejaculate, normally containing about 1 teaspoon of seminal fluid and only 1% of the mixture is sperm. At the moment of ejaculation, the walls of epididymis contract to create peristaltic wave that push sperm into vas deferens. Nerves also stimulate the seminal vessels and the prostate to contract, which forces semen into the urethra. Size of set of glands inside the body at the base of the penis called Cowper's gland. So, what is Cowper's gland? It produces a pre-ejaculate that cleanses and lubricate the urethra to the arrival of the semen. So, yung cowbirds, ito yung nagpo-produce ng ejaculate that cleanses and lubricate the urethra parang ito yung naghahanda para sa pagdating ni semen. It also believed that these secretions are designed to lubricate the penis and female tract during sexual intercourse. So ngayon, tayo naman dumako sa female sex organ. Ano nga ba yung mga organ na nakapaloob sa female sex organ? Una na dito yung dalawang ovaries, the fallopian tube, the uterus, the vagina, and the clitoris. Ang dalawang Ovaries, kasama sa sex organ, ang kanyang katapat sa male sex organ ay ang testes, kung saan ang testes doon nadidevelop yung sperm, samantalang sa ovaries naman gumagawa ng egg, which are the female gametes. Sa ovaries, then nagproproduce ng estrogen. Ano nga ba ang estrogen? Ang estrogen ay isang sex hormone. Pag sinabi nating sperm, ito ay male gametes. Ang egg, ito naman ang female gametes. Kung sa lalaki, ang tawag sa hormone na nagkukos ng secondary sexual characteristic ay testosterone. Sa babae naman ay estrogen. Ang estrogen ay nagde-develop ng pubic hair, breast development, and widening the pelvis. Kung ang testicles or testes ay located sa scrotum, ang ovaries naman ay located sa abdomen. Ang egg ay nade-develop inside the ovary at marirelease yung egg pag nangyari na ang ovulation. Ngunit ano nga ba ang ovulation? Ang ovulation period ang panahon kung saan ang egg cells ay lalabas mula sa ovary na maaaring ma-fertilize ng sperm cells. Kung ang egg cell ay na-fertilize, mapupunta ito sa matres ng babae at saka doon mananatili para ma-develop ang iyong pagbubuntis. Sa kabilang banda, ngunit subalit, kung ang egg cells ay hindi na-fertilize, may hihiwalay ang mga ito at ang iyong uterine lining ay maglalagas at lalabas sa iyong katawan sa forma na menstruation sa oras na iyong menstruation period. Back to the topic. Ang egg cell kapag nasa uterus na, ito ay magkukontinue sa pag-fertilize. So, how big does the uterus stretch during pregnancy? So, kung makikita natin, yung mga tiyan ng mga babae pag buntis, o ang nanay nyo, pag buntis sila, ang lalaki ng tiyan, diba? So, napapatanong ba kayo kung paano o how big the uterus is stretched during pregnancy? So, ayan, ating sasagutin ngayong araw. Yung uterus is one of the most unique organ in your body. It can stretch from the size of a lemon to the size of watermelon during pregnancy. At maaari din
na yung uterus ay maging kasinlaki ng bola ng basketball. The base of the uterus is a muscular wall called the cervix. Sa cervix, ito yung tiny opening about the size of the pinhead called the external os. Pag sinabi nating external os, it filled with a thin plug of protein that serve as a barrier to the entrance of the uterus. Ito yung tinatawag nating cervix, na kung saan ito yung naglilid into a muscle-walled tube called vagina or birth canal. In short, sa ovaries na de-develop ang egg cell. After ma-develop, mapupunta yung egg cell sa uterus at doon magiging fetus. After ng 9 months, pag naging buo na, yung baby, lalabas siya sa cervix, palabas sa vagina ng babae o ang birth canal. Yung vagina, connected siya sa uterus hanggang sa labas ng ating katawan. Yung opening ng vagina ay covered by set of folded skin called labia. Ano nga ba yung ginagawa ng labia? Labia majora are the two inner skin fold that surround the opening of the vagina. Their main function is to protect the vaginal and urethra opening from the mechanical irritation, dryness, and infection. So, maraming trabaho yung vagina sa katawan natin, na kung saan ang vagina din ang nagre-receive ng male penis during sexual intercourse. At ang vagina din ang nagdi-deliver ng baby during childbirth. The vagina is normally narrow, but can stretch during intercourse. Ang Bartholin gland are located on the side of the vagina opening. The secretion from this gland lubricate the labial folds during sexual excitation and intercourse. Ovulation is the release of an egg from one of the ovaries. It often happens about midway through the menstrual cycle, although the exact timing may vary. In preparation for ovulation, the lining of the uterus or endometrium thickens. The pituitary gland in the brain stimulates one of the ovaries to release an egg. The wall of the ovarian follicle ruptures at the surface of the ovary. The egg is released. Finger-like structures called fimbriae sweep the egg into the neighboring fallopian tube. The egg travels through the fallopian tube, propelled in part by contractions in the fallopian tube walls. Here in the fallopian tube, the egg may be fertilized by a sperm. If the egg is fertilized, the egg and sperm unite to form a one-celled entity called a zygote. As the zygote travels down the fallopian tube toward the uterus, it begins dividing rapidly to form a cluster of cells resembling a tiny raspberry. When the zygote reaches the uterus, it implants in the lining of the uterus, and pregnancy begins. If the egg isn't fertilized, it's simply reabsorbed by the body, perhaps before it even reaches the uterus. About 2 weeks later, the lining of the uterus sheds through the vagina. This is known as menstruation. Kanina, nabanggit ko na yung mga male sex organ at female sex organ. Ngayon, atin naman pag-usapan ang iba pang sexual organ. Although yung mga organ na babanggitin ko ay hindi siya located sa reproductive system, pero ang dalawang organ na ito ay mahalaga sa sexual function in both male and female. So, ano yung dalawang organ na yon? Una, yung the hypothalamus in the brain. The hypothalamus has nerve cell that secrete a hormone called gonadotropin. Releasing hormone o GnRH yung tawag for short for gonadotropin releasing hormone into blood vessels leading to the interior pituitary gland. Ano naman yung isang organ? Yung unang organ ay yung hypothalamus in the brain. Yung pangalawa, another one is the interior pituitary gland. Just beneath the brain, GnRH causes the interior pituitary cell to release two hormone. So, ano yung nire-release na two hormone? Ito yung LH at FSH. Pag sinabi nating LH, ito yung luteinizing hormone. Pag sinabi nating FSH, ito yung follicle stimulating hormone. Into general blood circulation, LH and FSH
act on the testes or ovaries to stimulate and making maturation of the sex cells and production of sex hormone. Ano-ano nga ba yung mga sex hormone? testosterone, Estrogen and progesterone. So, napapaisip ba kayo kung anong type na hormone si GnRH? Si GnRH ay isang hormone na made by part of the brain called hypothalamus. Gonadotropin releasing hormone causes the pituitary gland in the brain to make and secretes the hormone luteinizing hormone LH and the follicle stimulating hormone FSH. So, kanina na-explain ko na kung ano yung GnRH. Ngayon, ano naman yung LH or luteinizing hormone. LH is made by your pituitary gland, a small gland located under the brain. LH play an important role in sexual development and functioning in women. LH help to control the menstruation cycle. It also triggers the release of an egg from the ovary. 1. What does the hormone FSH do? In women, FSH help to manage the menstruation cycle and stimulate the ovaries to produce eggs. The test is used to help diagnose or evaluate menopause. Nerve cells, time release small low-level spurt, GnRH every 90 minutes, which causes the interior pituitary to secrete small pulses of LH and FSH. The sex hormones from the testes and ovaries give feedback to the hypothalamus and interior pituitary to regulate the secretion of GnRH, LH, and FHS. This interplay called the negative feedback control system. The chemical interplay between hypothalamus, interior pituitary gland, and the testes or ovaries is important for sexual development. Maintaining sexual function and sexual reproduction, an error in this chemical interplay can be cause of infertility. The GnRH are made by part of the brain. The LH is made by our pituitary gland. The FSH is help to manage the menstrual cycle and stimulate the two ovaries to produce eggs. Tayo tapos na sa pagpapaliwanag ng sex organ ng male and sex cells. Ma'am, tanong ko lang po kung ilan ba yung chromosome ng tao? Meron lang po ba akong 7? Alam nyo ba kung ilan ang chromosome ng tao? Each cell in human is 46 chromosome. Yung 23 chromosome ay nagmula sa mother egg. And yung another 23 ay nagmula naman sa sperm ng father. Bale, 23 plus 23 is equal to 46. Ang itsura ng chromosome ng mga tao ay pa Y at X. Sa chromosome ng babae may dalawang X. Sa lalaki naman may isang X at may isang Y. Pag na-produce na yung sex cells like sperm or egg, meron ng 46 chromosome na present. But, once na yung sperm at egg cell ay nag-merge, magiging 23 chromosome na lamang ito. At yung 23 pairs ng chromosome lang ang kailangan ng ating katawan. Teacher, ang chromosome po ba ang dahilan kung kaya yung ibang baby ay pinanganak na may problema sa health? Tama. Ang chromosome ang dahilan kung bakit ang ilang baby ay sinisilang na may kapansanan. Either kulang o sobra yung chromosome nila sa katawan, o mali yung pag-combine ng chromosome, o mali ang combination ng chromosome. Tulad na lamang ng Down syndrome. Pag may Down syndrome, ibig sabihin yung chromosome na nasa kanyang katawan ay 21 chromosome lamang. Ngunit nagtataka ba kayo kung bakit nagkakaroon ng abnormalities yung chromosome? Una na dyan ang dahilan, yung ibang mother o yung ilang mother ay naisipan o sinusubukan na magpalaglag. Minsan dahil din sa sakit o problema sa growth development.
The most common type of chromosomal abnormality is known as aneuploidy, an abnormal chromosome number due to an extra or missing chromosome. Most people with aneuploidy have trisomy, means 3 copies of chromosome instead of monosomy, single copy of chromosome. Down syndrome is probably known example of chromosomal aneuploidy. Besides, trisomy 21 is the major chromosomal aneuploidy seen in live baby born. Meron din tayong tinatawag na Turner syndrome and Klinefelter syndrome. Ang pag-produce ng sperm at egg ay very unique. It can also contain a different mix of the mother and the father's genes. Ang chromosome din ang dahilan kung kaya minsan yung dalawang magkapatid ay magkamuka. Ngunit ibang-iba yung pag-uugali. Even though na parehas sila ng parents na pinanggalingan. It all depends on which genes were randomly chosen when producing the cells of the mother and the father. Minsan pa nga yung dalawang magkapatid halos magkamuka sila. Minsan naman hindi sila magkamuka. So, depende yan sa ating chromosome kung paano sila mag-mimix. Now, let's proceed in reproductive cycles. Remember, the main goal of sexual reproduction is to have a sperm that will combine with egg to make a baby. Ang mga lalaki are capable sila na mag-produce ng sperm that can fertilize an egg pag sa oras na sila ay nag-puberty na until they die. Ngunit ang mga babae ay may limited yung window ng fertility. Kung ang mga lalaki ay kaya mag-produce ng sperm until they die, sa mga babae naman, pag nag-40 or 60 na yung edad nila, yung ovaries ay nag-stop na mag-release ng eggs. Ibig sabihin, ang babae ay menopause na. Teacher, bakit po napapansin ko puro babae yung laging kailangan ng contraceptives? Gayong mga lalaki naman po pala ang hindi tumitigil sa pag-develop ng sperm. Maraming tinitake ang babae na contraceptives kumpara sa lalaki. Ngunit bakit nga ba? Dahil ang mga babae ang nagke-carry na kung saan nabubuo yung baby. Teacher, di ba sabi mo po, pag menopause na, mga nasa 40 or 50 plus na, pero bakit may mga nakikita pa rin pa ako na ilang mga kababaihan na nabubuntis kahit nasa 40 or 50 na yung edad nila? Bakit nga ba? Maaaring mabuntis ang babae kahit nasa 40 plus na siya kung wala pa siyang 12 magkasunod na buwan na nagkakaroon at hindi sinang-alang-ala ang pagtatapos ng menopause. Sa makatuwid, maaari pa ring mabuntis ang babae kung nakaranas siya ng isang panahon bago ang 12 months na pagtatapos o 12 months na hindi siya dinadatnan. Halimbawa, ay pa-menopause ka pa lang at 10 months ka pa lang hindi dinadatnan. Sa 10 months na yon, may araw na nakipagtalik ka sa iyong asawa. Ibig sabihin, may chance kang mabuntis. In the first phase of menstrual cycle, a follicle grows in the ovary, while the lining of the uterus builds up to receive and fertilize egg. At the mid-cycle, when the egg is ready, the ovary releases the egg. Ang tawag sa stage na yon ay ovulation. At ito ang oras para ma-fertilize yung egg. Yung egg cells ay papasok sa fallopian tube papunta sa uterus. In the last phase of menstrual cycle, dalawa lang ang maaaring mangyari. Kung ang egg cell ay na-fertilize, ito ay may iwan sa uterus, ibig sabihin ikaw ay mabubuntis. Ngunit, kung ang egg cells ay hindi na-fertilize, ito ay magiging dead egg. At ito yung magiging menstruation ng mga babae. In short, pag hindi na-fertilize ang egg cell, ito ay magiging menstruation at pag na-develop o na-fertilize naman yung egg cell, ibig sabihin ikaw ay mabubuntis. Ngunit, dapat isaalang-ala na ang pagkakaroon o ang pagbubuntis sa una o menopause, mas maraming panganib para sa ina at sanggol. Ang mga panganib na ito ay pangunahing sanhi ng edad ng buntis o ng nanay. Ang karaniwang panganib o ang karaniwang mga panganib ay mas malaki ang chance na ang pagkalaglag ng bata sa unang trimester. Tumataas din ang peligro ng mga abnormalidad ng chromosomal
fetus. Komplikado yung paghahatid o paglabas ng baby. At tumataas din yung mababang kaso ng mga inunan, mataas na presyon ng dugo sa panahon ng pagbubuntis. Ito yung panganib na nakaabang sa mga kababaihan sa panahon na sila ay nagbuntis during ng menopause nila. Ibig sabihin, dapat lagi natin isaalang-ala na ang pagkakaroon o ang pagbubuntis sa una o menopausal mas maraming panganib para sa ina at sanggol. Now, let's proceed in intercourse. So far, we talk about sex cells and sex organ. Tayo naman dumako ngayon sa act of sex itself. So now, let's start the discussion about intercourse. There are many ways in the man and a woman can engage in sexual behavior together. Vaginal intercourse, in which man penis is Inserted into women vagina is the method by which sperm meets egg. Ma'am Lairis, what is intercourse? This is a physical sexual contact between individual that involves the genitalia at least one person. Tulad ng sinabi ko kanina, ang male and female, ang reproductive system, ito ang system of sex organ designed for reproduction or sexual function. The penis become erect to facilitate entrance to the vagina. For example, men and women exert fluid that make the passage easier. These steps are parts of the sexual response cycle. Both men and women experience the various phases of the cycle, from excitement to play to orgasm to resolution. Later, Teacher B will discuss the phases of the cycle. Sexual intercourse is a sexual activity typically involving the insertion and thrusting of the penis into the vagina for sexual pleasure or reproduction. This is also known as vaginal intercourse or vaginal sex. Forms of penetrative sexual intercourse include anal sex. So, pag sinabi natin anal sex is a penetration of the anus by the penis. Oral sex, penetration of the mouth by the penis or oral penetration of the female genitalia. Fingering is a sexual penetration by the finger. These activities involve physical intimacy between two or more individuals and are usually used among humans for physical or emotional pressure and bonding. There are a lot different views on what sexual intercourse or other sexual activity which can impact on the views on sexual health. Although sexual intercourse, particularly the term coitus, generally denotes with penile vaginal penetration and the possible of creating offspring. It also commonly denotes penetrative oral sex and penile anal sex, especially the latter. It usually encompasses sexual intercourse, often a shorthand for sexual intercourse, can mean by any form of sexual activity because people can be at risk of contracting sexually transmitted infection during this activity. Safe sex practices are recommended by health professionals to reduce transmission of risk. The man organism almost always happen at the same time as the ejaculation, and after that, the man begins to enter the resolution phase. And women experience the sexual response cycle at different speed. So a woman may not experience an orgasm at the same time as a man, which has led to speculation that the female orgasm is happy accident, as it not necessary for fertilization. Some researchers, however, they believe that if a woman orgasm when a man does, the muscle contractions in her body will cause the cervix to dip and control, making it easier for the sperm in the semen to begin their journey. Teacher Lairis, may tanong po sana ako. Ano po yung mga nangyayari during fertilization? To unite with an egg and form a new human life, it is the story of all of us.
Pag nangyari ang intercourse ng babae at lalaki, humigit kumulang sa 150 million na sperm na madideliver sa vagina ng babae. Ngunit milyon-milyon sa mga sperm ang namamatay dahil sa acidic na kapaligiran nito. Gayunpaman, marami ang nabubuhay dahil sa mga elementong proteksyon na ibinibigay sa likidong nakapaligid sa kanila. Ang sperm ay dapat dumaan sa cervix at pagbubukas sa matres. Kadalasan, ito ay nananatiling sarado. Ang cervix ay bukas ng ilang araw habang ang babae ay nag-ovulate. Ang sperm na lumalangoy sa cervical mucus kapag ang cervix ay patuloy na lumangoy patungo sa matres, milyon-milyon ang mamamatay. Ang ilang sperm ay nananatiling nasa likod na nahuli sa fold ng cervix. Ngunit maaari silang magpatuloy ang paglalakbay sa ibang pagkakataon bilang isang backup sa unang grupo. Sa loob ng matres, ang muscular uterine contractions ay tumutulong sa sperm sa kanilang paglalakbay patungo sa egg cells ng babae. Gayunpaman, nakapagkakamalan ang mga ilang resident cell mula sa women immune system na ang sperm ay mga dayuhan lamang. Susunod na kalahati ng sperm tutungo sa walang laman na fallopian tube, habang ang kalahati ay lumalangoy patungo sa tubo na naglalaman ng hindi nabubuong egg. Ilang libo na lang ang natitira, kaya mula sa milyong sperm hanggang sa kumonte sila. Sa loob ng fallopian tube, itinutulak na maliliit na silya ang egg patungo sa matris upang ipagpatuloy. Ang sperm ay dapat lumaban sa paggalaw na ito upang maabot ang egg. Ang ilang sperm ay nakulong sa silya at namamatay. Sa bahaging ito ng paglalakbay, ang mga chemical sa reproductive tract ay nagiging sanhi ng pagbabago na tumatakip sa mga ulo ng sperm. Bilang isang resulta, ang sperm ay nagiging hyperactive sa paglangoy nang mas mabilis patungo sa kanilang patutunguhan. Sa wakas, ang sperm ay umabot sa egg. Ang egg ay tatakpan ng isang layer ng mga tinatawag na corona radiata. Ang sperm ay dapat itulak sa layer na ito upang maabot ang outer layer ng egg, ang zona pellucida. Kapag ang sperm ay umabot sa zona pellucida, sila ay special sperm receptor sa ibabaw na nagtitrigger sa kanilang mga chromosome na maglabas ng mga digestive enzyme na nagbibigay daan sa sperm na lumubog sa layer. Sa loob ng zona pellucida ay isang makitid na puwang na puno ng likido. Ang unang sperm na makikipag-ugnayan ay magpapataba sa egg pagkatapos ng isang mapanganib na paglalakbay at laban sa hindi kapani-paniwalang posibilidad. Isang solong sperm ang nakakabit sa egg cell membrane. Sa loob ng ilang minuto, ang ilang mga outer membrane ay nagsasama-sama at inihila ng egg ang sperm sa loob. Ang kaganapang ito ay nagdudulot ng mga pagbabago sa egg membrane na pumipigil sa ibang sperm na dumikit dito. Susunod na ang paglabas ng mga chemical na nagtutulak sa iba pang sperm palayo sa egg. Sa labas ng egg, ang sperm ay hindi nakakabit sa zona pellucida. Sa loob ng itlog o egg ay kumakalat ang mahigpit na male genetic material. Sa loob ng genetic material ay nagbabago sa 23 chromosomes. Ang female genetic material na nagising sa pamamagitan ng pagsasanib ng sperm at egg ay nagtatapos sa paghahati. Ang dalawang set ng chromosomes ay pinagsama. Nakukumpleto sa proseso ng pagbubunga, sa sandaling ito ay lumitaw ang isang natatanging genetic code. Tinutukoy ang kasarian, kulay ng buhok, kulay ng mata at daan-daang iba pang mga katangian. Ang bagong single cell na ito, ang zygote, ay ang simula ng isang bagong tao at ngayon ang silya at ang fallopian tube ay malumanay na tinutulak ang zygote patungo sa matres. At sa susunod na 9 na buwan, siya ay handa ng isilang. Teacher ladies, tanong ko lang po paano nagkakaroon ng twins na baby? Conception happens when a sperm fertilizes an egg to form an embryo. However, if there are 2 eggs present in the womb at the time of fertilization, or the fertilized egg is split into 2 separate embryos, a woman can become pregnant with twins. Sometimes the 2 dominant follicle develop eggs and ovulate. If both are fertilized and subsequently implanted in the uterus, 2 embryos develop twins because they develop from separate eggs that were fertilized by different sperm.
They are called fraternal twins. Fraternal twins do not share any more genetic information than sibling born separately. Teacher ladies, are fraternal twins is actually twins? Fraternal twins are not identical twins because they are two different children that were conceived with two separate eggs were fertilized by two different sperm cells at the same time. Identical twins form when fertilized eggs split into two. So, one egg, one sperm, two babies. Ulitin ko. So, one egg, one sperm equal to two babies. Fraternal twins are two genetically unique individuals as they come from two separate eggs that are fertilized by separate sperm. The resulting egg and sperm combination can be male or female. The result is either two male twins, two male twins, two female twins, or one male or two male. So here are the example, or here are the example of fraternal twins. So now let's proceed in identical twins. Ano yung pagkakaibahan ng fraternal twins sa identical twins? In identical twins came from single fertilized egg that is split into two. Before it split, it's either male or female. After it split, there are either two males or two females. Both part of the fertilized egg implant in the uterus and each produces one of the twins. Identical twins have the same genetic origin. No direct cause of monozygotic twinning has been determined. Monozygotic twins represent about 1/3 of all twins. They may look remarkable and similar. So, ito yung halimbawa ng identical twin at ito yung fraternal twin. So, kung makikita nyo, sobrang layo nilang dalawa. Pero hindi naman ibig sabihin na yung fraternal twin silang magkamukha, hindi sila kambal. Kambal pa rin sila, pero fraternal ang tawag. Sa identical twin, mahirapan tayo mag-identify kung sino si B1 at sino si B2 kasi nga magkamukha silang dalawa. Yung pagkakaibahan ng identical at fraternal twin. Psychosexual theory of development. Sigmund Freud proposed that psychological development in childhood takes places in a series of fixed stages called psychological stages, and he believed that life was built around this concept of tension and pleasure. So, what are the psychosexual stages? First is oral stage. Ikaw ay nasa oral stage kung ang age mo ay nasa 0 to 1 years old. Ibig sabihin, pagkapanganak to 1 years old. Second, yung anal stage. Ang nakapaloob na age dito ay 1 to 3 years old. Third is phallic stage, 3 to 6 years old. Fourth, latency stage, 7 to 13 years old. Fifth, genital stage. Ang nakapaloob naman dito na age ay puberty to adult. Sigmund Freud was an Australian neurologist and the founder of psychoanalysis. So now let's proceed in psychosexual theory of development. Isa-isa natin ipapaliwanag yung bawat stage na sinabi na pinag-aralan ni Sigmund Freud. So, during each stage, sex drive o yung libido is expressed in different ways and through different parts of the body that focuses in different erogenous zone at each phase. Pag sinabi nating erogenous zone, this is a sensitive area on the body that causes sexual arousal when it is touched. Mamaya, may didiscuss pa si Teacher V na iba't erogenous zone ng ating katawan. So now, let's proceed in the stages. First stage of psychosexual development is the oral stage. The mouth is the erogenous zone during this stage, and hence the libido is centered on the baby's mouth. The mouth is the erogenous zone during this stage, and hence the libido is centered on the baby's mouth. The child's primary source of interaction occurs through the mouth. Kung mapapansin nyo, yung pagkapanganak pa lang natin hanggang sa mag 1 years old tayo, yung ginagamit natin ay mouth. Kasi nga, nagdedede tayo sa breast ng mother natin o sa bottle.
Second stage of psychosexual development is anal stage. The child erogenous zone in this age are the bowel and the bladder control. Toilet training is the child key anal stage experience. About the age of 2 years and result in conflicts between ID means demanding immediate gratification and the ego demanding delayed gratification and eliminating bodily waste and handling related activities. Anal stage is the stage that ego conflict arises. So next, let's proceed in the third of psychosexual development, which is phallic stage. Ang nakapaloob ang edad dito ay 3 to 6 years old. In this stage, the child become aware of anatomical sex differences. Set in motion the conflict between erotic attraction, resentment, jealousy, and fear. The fourth stages of psychosexual development is latency stage, na kung saan ang nakapaloob na edad dito ay 7 to 13 years old. During this stage, the libido is dormant and no further psychosexual development takes place. Most sexual impulses are repressed during the latent stage, and sexual energy can be sublimated during schoolwork, hobbies, and friendship. In this stage, much of the child energy is cancelled into developing new skill and acquiring new knowledge becomes largely confined to other child of the same gender. The last stage of psychosexual theory is genital stage. Ang genital stage ay begin in puberty until adulthood time of adolescent sexual experimentation. Successful resolution of which is settling down in a loving one-to-one relationship with another person in our 20s. Sexual instinct is directed to heterosexual pleasure rather than sexual pressure like during the phallic stage. Now let's proceed in adolescent. The beginning of adolescent is marked by rapid changes. Ibig sabihin, pag tayo o ang tao ay nasa adolescent stage na, marami ng changes na nagbabago sa katawan natin. Mayroon tayong dalawang rapid physical changes. Una, maturation of reproductive system. Pangalawa, development of different sex characteristic. Sa madaling sabi, ito yung time na masasabi natin na handa na yung katawan natin to bear the child or to procreate the reproduction. Now, let's proceed in sex characteristic. Tulad ng sinabi ko kanina, ang adolescents ay may dalawang rapid physical changes. Una, yung maturation of the reproductive system. Pangalawa, yung development of different sex characteristic. So, proceed tayo sa sex characteristic. We have primary and secondary sex characteristic. Pag sinabi nating primary sex characteristic, yung mga pinanganak na meron ka nito, ano-ano yung halimbawa ng primary sex characteristic. Sa babae, sa babae, yung pagkapanganak pa lang sa atin, meron na tayong vagina, uterus, and ovaries. Ayun yung tinatawag na primary sex characteristic, yung pagkapanganak pa lang natin na meron na tayo. Sa lalaki naman, yung primary sex characteristic nila include yung penis, testes or testicles, scrotum, prostate, and prostate gland. In short, we say primary sex characteristic. This is the natural way of the body or physical characteristic na meron ka nung baby ka pa o yung pagkapanganak mo pa lang. Meron din tayong tinatawag na second sex characteristic. Ibig sabihin na de-develop ito during puberty stage. Kung ang primary sex characteristic ay meron na tayo nung tayo pinanganak pa lang, sa secondary sex characteristic, madedevelop pa lamang ito during sa puberty natin. So, ano-ano nga ba yung mga nade-develop sa mga babae during puberty? Again, pag sinabi natin puberty, ito ang pagdadalaga at pagbibinata ng mga tao na kung saan maraming changes o nagbabago sa kanilang katawan at nagiging sexually mature sila. Kung makikita natin sa babae, yung earliest evidence of puberty ay yung paglaki ng breast, pagkakaroon ng menstruation o period, paglaki ng balakang at growth of pubic hair,
or hair down under. Ito ay ilan lamang sa mga makikita natin sa babae o mararanasan nating mga kababaihan during adolescence. Sa lalaki naman, yung mga nagbabago sa kanila during puberty ay yung testicular growth or sperm production. Nasabi ko na nga kanina, ang mga lalaki ay magsisimula na mag-produce o gumawa ng sperm pag sila ay nasa puberty na. At sa puberty din ng mga lalaki, sila ay nagkakaroon ng facial hair, nagkakaroon ng balbas, bigote, and other body hair. Lumalalim din yung mga boses nila dahil may changes sa boses, kaya kadalasan sila ay pumibiyok. Ilan lamang ito sa mga changes sa mga kalalakihan during adolescence. Uulitin ko, pag sinabi natin primary sex characteristics, ito yung meron na tayo nung tayo'y pinanganak. Pag sinabi natin secondary sex characteristic, madedevelop pa lang sa puberty o during puberty. Ngayon, proceed na tayo sa hormones. Pag pinag-uusapan na yung mga changes sa ating katawan during puberty, we need to familiarize ourselves with hormones. Ano nga ba ang hormones? Ito ang natural na substance na nagpo-produce ng ating katawan. Ito din ang nakaka-influence sa ating katawan to grow or develop. We have many types of hormones, but in terms of sex characteristics and physical changes related to reproductive system, ito yung primary hormones that involve and reproductive system. So what are they? Testosterone. Estrogen and progesterone. So, mas palawakin pa natin yung pag-define sa hormone. During puberty, ang mga hormone na ito ang main responsible kung bakit tayo nagkakaroon ng pagbabago o changes sa ating katawan. Bakit tayo nagkakaroon ng menstruation or period, facial hair o pag-growth ng mga buhok, at paglalim ng boses, ito ay dahil sa hormone na Testosterone. and other androgens stimulate the development of primary and secondary sex characteristic and also increase sex drive. The level of Testosterone. fairly constant. In women, the ovaries produce estrogen and progesterone as well as small amount of Testosterone. So ano nga ba ang estrogen? Estrogen promote female reproductive capacity and secondary sex characteristic. Habang aming pinag-aaralan ng topic na ito, napag-alaman din namin na may mga gay na nagtitake ng pills hormone that have estrogen para magkaroon sila ng changes sa body. So, may mga makikita tayo na gays na may malaki yung breast even na hindi sila nag-undergo ng surgery. It because of the pills that they take that have estrogen. So, girls, in the next discussion, makinig po kayo na mabuti dahil patungkol ito sa menstruation or period. Marami sa mga kababaihan ay nagsisimula magkaroon ng menstruation sa pagitan na 10 to 15 years old. Dahil dito, sa panahon na ito, nagsisimula na silang mag-ovulate at maaari na rin silang mabuntis dahil nga meron na silang menstruation. The production of female sex hormone follows a cyclical pattern on approximately 28 days monthly cycle. Yung menstruation natin, girls, o yung period, yung normal monthly cycle niya ay 28 days. So, paano natin malalaman kung naka-28 yung pattern? Halimbawa, September 16 ngayon at ngayong araw din ako nagkaroon. Nagkakaroon lang ako ng 3 days sa loob ng isang buwan. Kung 16 ngayon, 16, 17, 18, sa 18 ako matatapos. Ibig sabihin, pagkatapos ng menstruation mo o period mo, try mong bilangin. Try mo magbilang ng 28 days kung saan tumapat o kung saan tatapat yung 28 na yun yung araw na magkakaroon ka ulit. Kung September 18 ako natapos, ako ay magkakaroon muli sa araw at buwan ng October 16. So, ilang araw yung pagkakaroon ng menstruation na masasabi nating normal. 'Di ba may mga alam natin to, girls, na minsan parang nagkakaroon ng abnormal yung pagkakaroon ng buwan ng dalaw natin.
So, ilang araw yung pagkakaroon ng menstruation na masasabi nating normal? Ang period ay last from 1 to 7 days on average. Most women, their menstruation ay nagtatagal lamang ng 3 to 5 days. Pag 3 to 5 days or 1 to 7 days ay normal pa yon. Ngunit kung lalagpas na doon, magpa-check na kayo. Ay mga babae ay may period o menstruation, doon nagpo-produce ng egg that release from the ovaries. The ovaries produce, store, and release egg cells during ovulation. So ano nga ba ang ovulation period? Ang ovulation period ang panahon kung saan ang egg cells ay lalabas mula sa ovary na maaring ma-fertilize ng sperm cell. Kung ang egg cell ay na-fertilize, mapupunta ito sa matres at doon mananatili para ma-develop ang iyong pagbubuntis. Nasabi ko na rin ito kanina, refresh lang natin. Sa kabilang banda naman, kung ang egg cells ay hindi na-fertilize, maghiwalay ang mga ito at ang iyong uterine lining ay maglalagas at lalabas sa iyong katawan sa forma na menstruation. Ovulation period can occur 14 days after the beginning of the menstrual period. So now, let's proceed in polycystic ovary syndrome o tinatawag na PCOS. Bali, hindi ito kasama sa topic pero napag-usapan na natin kanina yung about sa cycle ng menstruation, kaya sinama ko na. Nabanggit na nga na-discuss na nga natin, sabi natin yung kanina yung about sa menstruation. So, proceed na tayo sa PCOS. Ma'am Lairis, last na tanong po, ano po yung PCOS? This is a hormonal disorder common among women of reproductive age. Alam natin na may mga kababaihan na hindi regular yung menstruation nila. Minsan sa isang buwan magkakaroon, minsan naman hindi. Minsan pa nga halos isang taon silang hindi magkakaroon ng menstruation o regla. So isinasuggest ko na mas maaga na magpa-consult kayo sa OB-GYN. So bakit nga ba nagiging irregular yung menstruation ng mga ilang kababaihan? Dahil yung ovaries nila may develop na tinatawag na follicle o fail to regular release eggs. So, ano-ano ang mga simptomas ng PCOS? Una na dito yung irregular or missed period. Absent or irregular period are period that do not happen at all time. Happen at less than 6 to 8 times a year. If a woman does not get her period for a while, it may be because of PCOS. And the second symptom of PCOS is excessive body hair growth. Ibig sabihin, hindi normal yung paglago ng hair mo. Pangatlo, yung acne or oily skin and pimples on your face. So, ma'am, bakit kasama pati acne? Acne is a medical term for pimples. PCOS causes your pores to get clogged with dead skin and oil and bacteria build up. That's why acne is one of the signs that a person have PCOS. Isa sa mga sign na meron kang PCOS yung pagkakalbo at paglalagas ng iyong buhok o yung other body parts mo ay may excessive hair growth. Next is mood changes, also known as mood swing. Halimbawa, ngayon masaya ka, maya-maya malungkot ka. Pag sinabi kasi nating PCOS, may mga hormonal imbalance at dahil ikaw ay may hormonal imbalance, ito ay nakakaepekto sa emosyon mo. Next is trouble convincing or infertility. You will have a hard time na mabuntis kasi nga may hormonal imbalance. Dahil hindi maayos nakakaproduce ng egg yung ovary mo, kaya if want nyo na magka-baby in the future, mas better na mas magpa-check up na kayo ngayon. Next is yung fatigue or excessive sleepiness. You feel tired or exhausted all the time. Next is lower sex drive because of hormonal imbalance. Parang you are not interested in having sex. So, ito yung mga simptomas na ikaw ay may PCOS. Regular or missed period, excessive body hair, acne, oily skin and pimples on your face, male pattern of thinning hair, mood changes, trouble convincing of infertility, fatigue or excessive sleepiness, and lower sex drive. Ito ang mga symptoms ng PCOS. Ngunit paalala, hindi porket kayo ay naka 7 out of 8 or
out of 8 or 8/8 pa yan sa mga nabanggit ko na symptoms, hindi ibig sabihin na ikaw ay may PCOS. Hindi ito yung way upang i-diagnose mo yung sarili mo. Mas maganda pa din at mas makakasigurado kung ikaw ay magpapakonsult sa mga doktor. Kanina, napag-usapan natin yung about reproductive system, yung mga sex organ, about sex, how sperm fertilize o paano fertilize yung sperm at egg cells, paano sila nagmi-meet. Bago ko tapusin ang aking pagdidiscuss, nais ko lang ipaalala sa inyo, alam ko may mga kapatid, pinsan o pamangkin kayo na inalagaan o may mga kasama kayo na maliliit sa bahay. Sana maging komportable tayo sa pagsasabi sa different parts ng ating reproductive system. Hindi na kailangan yung parang magbibigay tayo ng ibang tawag. Halimbawa po, yung isang bata yung tinuro sa kanya ng kanyang magulang na ang tawag sa vagina ay cookie. If ever po na may mangyari na parang sexual harassment sa bata at nagsumbong sa ibang tao o sa teacher, at ganito yung masasabi ng bata, "Teacher, my uncle eat my cookie." So, hindi maiintindihan ng teacher kung ano ang gustong ipahiwatig ng estudyante niya, kung ano yung cookie. Kaya para maiwasan yung mga ganitong bagay, tayo maging komportable sa pagsasabi at tamang pagbanggit sa mga parts ng ating reproductive system. I'm once again your teacher V. Bakit nga ba importante ang topic na ito? Dahil sa pamamagitan ng impormasyon na ito ay naglalaman ng mga tunay na impormasyon about sa ating sexual self. Dahil ang karaniwang nangyayari ay nalalaman natin ito sa mga ating kaibigan, sa mga kilala natin na hindi natin alam kung tama nga ba ang pinapahayag nila tungkol sa atin. What turns people on? Sounds intriguing. Human sexual arousal may be produced by direct stimulation of the body's erogenous zone. Sinasabi dito na naa-arouse ang isang tao kapag hinahawakan o may kinalaman sa erogenous zones. Ngunit ano nga ba ang erogenous zone? Ito ay yung mga bahagi ng ating katawan na nagbibigay ng kasiyahan or pleasure dahil sa mga parteng ito ay nagtataglay ng maraming nerves ending. Halimbawa na lang dito ay ang ating genitals, mouth, breast, anus, or yung lesser degree of our entire surface of the body or yung baba ng ating katawan. Ang pinaka-common na sexual stimulation ay masturbation sa lalaki na nagre-resulta sa pagkaranas ng sexual pleasure or orgasm. Ngunit sa kaalaman ng lahat, hindi lamang ang lalaki ang kayang mag-masturbate, ginagawa din ito ng mga babae. Ito ay tinatawag nila na flicking the bean, kung saan kabilang dito ang clitoris na nagre-representa sa bean upang ma-reach ang goal na sexual pleasure or yung tinatawag nating orgasm. Ang ibang sexual activities ay ang intimate kissing, cuddling, necking, patting, or touching the erogenous zone. Ito ay importante sa sexual arousal, ngunit ang tao ay may kanya-kanyang mga preference upang ma-turn on sexually. Sa ibang mga species, tulad ng mga animals, ang hormones nila ang nagpe-play ng major role upang mag-mate sila, what turns them on, or bakit nagkakaroon ng sexual intercourse. Pero sa mga tao, dahil ang mga tao ay may kanya-kanyang pag-iisip at kanya-kanyang pagdedesisyon, ang hormones play less of a role compared to other species. Sa tao, sa brain nanggagaling ang sexual desire at dito din nakokontrol ang sexual behavior. Samantala, ang cognitive factors naman ay nagpe-play ng isang mahalagang role when it comes in sexual arousal. Culture also influences the expression of sexual desire. Sa madaling salita, ang kultura ay mayroong malaking epekto sa pagnanasa at sa opinyon natin sa bagay-bagay. Halimbawa na lamang dito ay isang documentary na may title na Walang Rape sa Bontok. You hear me right? Walang rape sa bontok. Kahit na nakatopless sila o walang suot na damit, walang nare-rape sa bontok. Sa kadahilan ng nire-respeto nila ang kanilang kultura at ang mga tao nakapaloob dito.
On the other hand, the society natin ngayon ay may stigma na kapag na-rape ka, ang idadahilan nila ay, kasi maliit yung suot mo. Hindi kasi dapat ganyan, ganito kasi dapat ganyan, kasi dapat binibigyan ka nila ng mga dapat o mga hindi dapat gawin na hindi mo naman gusto. Tandaan, ang mga babae kapag nagsuot ng mga maikling damit, hindi ito senyales o approval nila na bastusin sila. Gusto lamang nila magsuot ng mga ganong damit upang ipamahagi sa kanila ang confidence or mataas ang confidence nila sa sarili nila na kaya nilang suotin ng mga ganong bagay. Next, dahil sa example na makikita nyo, kahit nakatopless o walang damit ng mga babae sa buntok ay nire-respeto sila. Walang case sa kanila dahil nga ang mga kalalakihan o mga mata o ang mga tao na nakapaloob dito ay nire-respeto ang bawat isa. Dahil sa kultura na ginagalang at nire-respeto nila, ang kultura ay may malaking epekto sa sexual desire ng tao. Ang nakikita nyo naman sa picture ay ang mag-asawa na sina William Masters and Virginia Johnson. They use the term sexual response cycle para ma-describe ang mga nangyayari sa katawan natin tuwing ang babae at lalaki ay naa-arouse. Si Virginia Johnson ang research assistant ni William Masters at dinivide nito sa 4 phases ang sexual response cycle. Ito ay ang mga excitement phase, plateau phase, orgasmic phase, and resolution phase. The excitement phase, beginning of sexual arousal. Ito yung umpisa na nagkakaroon ng increased libido and increase in sexual response. Can last from 1 minute to several hours. Ang pulse rate increases, blood pressure rises, bumibilis ang paghinga, ang balat ay nagpapakita ng rosy flush lalo na sa chest and breast area. The nipples harden and erect in both female and male. Sa lalaki, the penis become erect, the skin of the scrotum ay kumakapal at ang testes increase in size. Sa babae naman, the clitoris swells, the lip of the vagina open, and the side of the vagina moisten sa paghahanda ng sexual intercourse. The plateau phase. Ang pagbabago ay nagpapatuloy. Ang paghinga ay mas bumibilis, ang heart rate ay nag-i-increase kasama ang body temperature and blood pressure. Sa lalaki, the penis become more erect and circumference of its head down there increases and releases few drops of fluid or what we call the pre-cum. Sa babae, yung labas ng bahagi ng vagina ay nagsiswell dahil yung amount of blood is nag-i-increase. Samantala, ang clitoris retracts under the clitoral hood knot remains highly sensitive. Sa katawan ng babae, ang pinaka-sensitive is yung clitoris na mayroong madaming nerve endings. The outer lip of the vagina become redder in color, nagkakaroon ng pagbabago sa kulay. Orgasmic phase. Dito nangyayari ang orgasm. This is where the orgasmic construction of the muscles happens. In release of the semen contains in sperm cells. Ito ay tinatawag na peak or the peak of the sexual cycle. Men usually achieve one intense orgasm. After ng intercourse, kailangan na muna magpahinga bago sumabak sa bakbakan. Sa babae naman, orgasm involves the contraction of the pelvic muscles that surround the vagina walls and can multiple times. Women are capable in multiple orgasm. Kung sa patagalan naman, ang babae ang mananalo dahil need muna ng rest ng partner bago umaksyon ulit. The resolution phase. The body return to its normal state after orgasm. Bumabalik na sa dating anyo o normal ang katawan after the orgasm. In men, the erection is lost, the testes decrease in size, and the skin of scrotum thins again. In women, the clitoris, the color of the outer lip of the vagina, and the lips of the vagina return to its normal state. As you can see in the picture, it is the mostly cycle of men. They get excite or the excitement phase na tumataas with the plateau na name-maintain siya at tumataas uli with the orgasm na reach yung climax and the resolution na bumababa at nagbaback to its normal state. Sa female naman, it's same in male. The excitement tumataas, the plateau na name-maintain,
the orgasm na na-reach yung climax and yung resolution na bumababa and nagbaback to its normal state. But it's also possible na after yung orgasm, babalik sa plateau phase and mag-i-increase ulit sa orgasm and bababa ulit sa plateau, mag-i-increase ulit sa orgasm, and after nun sa back to its normal state na or sa resolution phase na. May tinatawag na resolution without orgasm na na-excite na na-reach yung plateau without reaching the orgasm. Diretso na siya sa resolution. According to a study, this is mostly happen in women. Sila ay nakakaranas ng sexual intercourse without orgasm and mostly hindi sila aware sa ganon. Dito na nagtatapos ang aking topic. Ako'y nagbabalik. I'm once again your teacher V. Here we'll discuss the sexual orientation and the gender identity. Actually, sex and gender used interchangeably. Parang interchangeably. Halimbawa sa attendance, ang nakalagay is gender, but ang choices or ang sagot is female or male. Sa tingin nyo ba tama yung gender na nakalagay sa taas? Let's see. With that, naguluhan ba kayo? Na-curious? Now let's proceed. What is sex or the biological sex? When we say sex, it is primarily refers to a physical attributes of body characteristic. Yung sex organ natin, kung may vagina ka, then you are a female. Kung may penis ka naman, then you are a male. It is biologically determined by genes and hormones. Anong hormones ang meron sa female and male? Tulad na sinabi ni Ma'am Lai, ang male ay may X and Y chromosomes while ang female ay may X and X chromosomes. It is fixed or constant. Hindi siya basta-basta mababago pero depende na lang kung magpapa-opera ka or magpapa-sex change. Dagdag na kaalaman sa lahat na may mga tao na nagkakaroon ng problem within their genes or hormones. At some of them has both the vagina and the penis. Ang tawag sa kanila ay intersex. Alright, we defined and explained the sex. Now, in gender, it is the composite of attitudes and behaviors of men and women. Ang ginagamit naman dito ay the masculinity and the femininity. Ito yung kung ano yung ina-expect ng tao or yung society na maging kilos or attitude mo sa isang bagay. Halimbawa, ang lalaki ay bawal umiyak or dapat ang lalaki lang ay nagtataguyod sa pamilya. Or kaya sa babae naman, ang babae ay dapat nasa bahay lang. Babae ay gumagawa ng mga pambabaeng bahay lamang. May mga stereotypes sa pananaw sa both sexes. These roles ay natututunan sa pamilya, sa eskwelahan, sa relihiyon, o kaya naman sa ating society. It can change depending in cultures or in our country. Scientific research revealed that gender is not just a social construct because biology and society equally results into a gendered behavior. May tinatawag tayong cisgender, non-binary, and gender fluid. Cisgender refers to someone who identifies with the gender they were assigned at birth. Ibig sabihin, nag-match ang sex mo at sa gender mo or yung sa tingin mong ikaw. Halimbawa, ako. Ang sex ko is female. And habang lumalaki ako, ang tingin ko sa sarili ko ay isang binibini na naa-attract sa opposite sex or sa lalaki. Ang non-binary naman ay referring to someone who does not identify as exclusively male or female. Ang non-binary na tao ay maaaring walang gender identity, they either male or female. Samantala, ang gender fluid naman, it refers to someone whose gender identity changes over time from one another of the spectrum to the other. Ito ay pabago-bagong gender identity. Kahapon ikaw isang non-binary. After 3 years, you identify yourself as a male. Then after 10 years naman, you identify again as a non-binary. Ito ay ang pabago-bagong gender identity o pagka-define mo sa sarili mong sexuality. Alright, we are done. And here we will tackle about what is the meaning of gender identity. It is the own sense of their gender, being a woman, a man, both or neither. Ano ang tingin mo sa sarili mo? Isa ka bang babae or lalaki or kaya isang feminine or masculine? Ito yung tumutukoy sa kung ano ang tingin mo sa sarili mo. Gender expression.
Ang gender expression, how they present themselves on the world. Kung paano natin ipapahayag ang sarili natin sa mundo or sa ating society. Halimbawa na lamang dito ay si Vice Ganda. Siya ay isang feminine, hindi lang kasuotan, maaari rin pagbabago ang boses at mga habits or activities ang ginagawa niya upang ma-identify or maipakita sa mundo na siya ay isang feminine. The sexual orientation refers to a person's sexual and romantic interest to either people of the opposite sex or the people of the same sex. Kanino ka interesado? Interesado ka sa ka-same sex mo? Interesado ka naman sa ka-opposite or yung both sexes na yon? This is where the LGBTQIA+ will enter. Ano ang ibig sabihin ng LGBTQIA+? It is an abbreviation for lesbian, gay, bisexual, transgender, queer or questioning, intersex, asexual, and more. These terms are used to describe a person's sexual orientation or gender identity. But first, let us define and understand what heterosexual is. Heterosexual, siyang tumutukoy sa pagkaka-attract sa opposite sex or yung commonly na tinatawag nilang straight. The best example is your parents. Homosexual, ito ay mayroong dalawang categories. The first category or yung L ay represent for lesbian, a woman whose enduring physical, romantic, or emotionally attraction is to other women. Sa madaling salita, ang lesbian ay attracted sa babae or sa same sex niya. Kung alam mo ang The Ellen Show sa Amerika, tiyak na alam mo na si Ellen DeGeneres ay isang lesbian. Gay naman is yung letter G sa LGBTQIA+. It describes people whose enduring physical, romantic, or emotional attractions to his same sex or yung tinatawag nating gay na lalaki sa lalaki. Ito yung lalaki ay attracted sa same sex or sa lalaki. Tulad ni Jose Marie Borja Viceral o mas kilala sa tawag na Vice Ganda. Siya ay isa sa mga halimbawa na kilalang gay sa Pilipinas. Bisexual naman ang tawag kapag attracted siya sa same gender or opposite. Ibig sabihin, attracted siya sa both sexes, the female and the male. The moon has phases, bisexuality does not. Ito ay hindi itunuturing na phase dahil hindi naman ito panapanahon na tulad ng bukas may gusto ka sa babae, bukas may gusto ka sa lalaki. Dahil ang bisexuality ay sexuality. They are interested in both. Kung kilala niyo si Miley Cyrus, siya ay isang pinaka-best example in bisexual sexuality. Transgender. Transgender is the T in LGBTQIA+. Ito ay isang umbrella term para sa mga taong iba ang sex niya sa gender identity niya. Halimbawa, si Charis Pempenko or kilala na ngayon sa pangalan na Jake Cyrus. Siya ay nagpa-opera at piniling magkaroon ng mga physical characteristics ng isang lalaki. Queer, an adjective used by some people whose sexual orientation is not exclusively heterosexual or straight. Ang pinapahayag dito ay sila ay both men and women. Nakakagulo ba? Ito ay yung gender na naiisip nila kung bukas isa silang men or the masculinity or kinabukasan naman isa silang woman or femininity. According to my research, the Q in the LGBTQIA+ is also mean as questioning. Ito ay ginagamit kapag hindi sigurado o nalilito pa kung ano yung gender identity ng tao. Intersex. Intersex ay yung I sa LGBTQIA+. Tulad na sabi ko kanina, ito yung pagkakaroon ng dalawang sexes, characteristics, yung vagina at yung penis. Huwag kayong malilito sa transgender at intersex. Ang intersex ay nung pinanganak ka at nagka-problema ka sa hormones mo kaya nagkaroon ka ng dalawang uri ng sex which is yung vagina at yung penis. Samantala, ang transgender naman ay nagpapabago o nagpapa-opera para alisin o dagdagan ang mga characteristics sa katawan nila na ninanais nila. Next is the asexual or the ace. They doesn't experience sexual attraction in any gender, sexuality, or sex, but they still feel emotionally close to people. Ibig sabihin, ang mga
asexual na tao ay hindi gustong magkaroon ng any romantic activity sa tao, but sila ay nakakaramdam pa din ng closeness sa ibang tao. Ibig sabihin, hindi sila nakikipag-sexual intercourse. Ang gray asexual naman ay nakakaranas ng sexual intercourse, pero madalang lang, hindi tulad ng asexual na never nilang naranasan ito. The demisexuality. They do experience sexual attraction or sexual intercourse, but after they get to know the person. Ito yung mga tao na nakakaranas magkaroon ng sexual activities, pero sa mga close na tao niya lang, at hindi sa random na nakikita niya na maganda or gwapo, go na agad. They need to have a closeness before doing it. At yung plus sa LGBTQIA+, ay nagpapakita na may iba pang uri or kinds of sexuality na hindi kilala or wala pang sapat na definition para ito ay i-describe. Additionally, what we call pansexuality, a term that describes individuals who can experience sexual, romantic, emotional attraction to any person regardless that person's gender, sex, or sexuality. So, ang pansexuality ng mga tao ay nagkakagusto sa tao kahit ano pa man ang sexuality niya, gender niya, or sex niya. Hindi pa dyan nagtatapos. May tinatawag pa tayo androsexuality. They get attracted to a masculine gender presentation. Ito naman yung mga tao na attract sa mga tao na ma-masculine tignan or lalaking-lalaki tignan. Kahit ano ang sex or gender identity, basta lalaking-lalaki siya tignan, doon sila na-attract. May tinatawag naman tayong gynosexuality. Ito yung opposite ng androsexuality, which is yung gynosexuality naman, dito na-attract sila sa femininity gender presentation. Kahit ano pa ang sex or gender or sexuality mo, basta feminine kang tignan, doon sila na-attract. Ang daming sexuality, diba? Ngayon ay inaasahan kong lahat will think before you act. Dahil sa lahat ng pagkakataon, kailangan natin paganahin ang ating isipan bago umaksyon or gumawa ng mga bagay-bagay. Sana mas naging aware pa kayo sa inyong sexuality as sa sexuality ng ibang tao. Inaasahan ko na magkaroon tayo ng respeto at paggalang regardless sa ating sexuality. And this is the end of my topic. Siguro ang iba sa inyo ay mayroon ng ideya sa kung saan patungkol ang ating tatalakayin, habang iba naman ay nagkakaroon pa lamang ng ideya. Ito ba ay tungkol sa pag-ibig? Sa iba't ibang klase ng pag-ibig? Kung yan ang iyong iniisip, isa lang ang ibig sabihin niyan. May tama ka! Ang ating talakayin ngayon ay isang napaka-interesting na pag-usapan dahil bukod sa tungkol ito sa pag-ibig, atin ding malalaman ng iba't ibang klase ng pag-ibig na maaaring ating natatanggap, nararanasan, at ibinibigay sa mga taong nakapaligid sa atin. Pero Teacher Kang, ano nga po ba talaga ang triangular theory of love? Student, kapag sinabing triangular theory of love, dito papasok si Robert Sternberg. Sino nga ba talaga si Robert Sternberg? Si Robert Sternberg ay isang American psychologist, mostly known for his theories about love, creativity, and intelligence. Tanyag din ang kanyang pangalan sa mga psikolohista dahil siya ay naging presidente ng American Psychological Association noong 2003. At isang mahalagang impormasyon, si Sternberg lang naman ang nag-propose ng triangular theory of love. Ayon din sa kanya, mayroong 3 components ang love. Ang 3 components na yon ay passion, intimacy, at commitment. So these components are commonly depicted as triangle, which has an equal importance in love. Let us first discuss the 3 components of love. Una na rito ay ang passion. Passion refers to the drives that lead to romance, physical attraction, and sexual consummation. Ibig sabihin, kapag ang isang tao ay attracted sa isang tao physically and sexually, ito ay magpo-fall sa component of love na passion. Maaari ring pumasok dito ang usaping love at first sight dahil from the definition or the term
term itself means you initially like a certain person based on his or her physical appearance. So in passion, what you are feeling is infatuation. Kaya kapag sinabing sexually and physically attracted ka sa isang tao, it means that you are infatuated with that person. Sunod naman ay ang intimacy. It means that there is a certain feeling of closeness, bondedness, and connectedness. Sa madaling salita, ang intimacy ay ang pagkakaroon ng certain feeling of connection or closeness sa isang tao. Ang halimbawa nito ay ang pagkakaroon ng gusto sa isang tao o sa pagkakaibigan o di kaya ay yung mga nakakausap mo sa madaling araw o ka-MU mo. Ibig sabihin, sa intimacy, hinahayaan natin ang sarili natin na mag-open up sa isang tao. Sinasabi natin kung ano ang mga nasa isip natin, pati na rin ang mga personal na bagay tungkol sa atin dahil komportable tayo sa kanila o sa kanya. Ang panghuling component naman ay ang commitment. Commitment is a decision to love and the commitment to maintain the love that you have with the person you are in a relationship with. Ibig sabihin, ito ay pagpili na manatili, maayos, at alagaan ang love na mayroon kayo ng taong mahal mo. Sa madaling salita, ito ay ang pagiging dedicated into being committed to the person that you love. Ngayong tapos na nating talakayin ang 3 components of love, now try to look at this example illustration of triangular theory of love by Robert Sternberg. So kung titignan natin ang triangular theory of love na ito, makikita natin ang 3 components of love, habang ang iba naman ay ang different kinds of love na nabuo with the presence and absence of the 3 components. Una na rito ay ang non-love. Ang non-love is the kind of love with the absence of 3 components. Anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito ay ang isang tao ay wala o hindi nakakaramdam ng passion, intimacy, o di kaya ay walang commitment. Ito ang kadalasan na relasyon na mayroon tayo sa ibang tao. Maaaring ito ay casual relationship, acquaintances, o di kaya ay wala tayong ni kahit anong koneksyon sa isang. Sunod naman ay ang liking of friendship. Ito ang klase ng pag-ibig na ang component lamang ay intimacy. Liking is a set of feelings or experiences without the intense feeling of passion and commitment in a romantic sense. Pag intimacy lamang ang nararamdaman ng isang tao, that is usually considered as liking or it would fall into the category of friendship. Ang halimbawa nito ay katulad sa mga kaibigan natin. Dahil mayroon tayong feeling of closeness, connectedness, and bondedness towards them. Naiintindihan nila tayo, alam nila ang takbo ng ating mga isipan, at hindi na natin kailangan sabihin ng ating nararamdaman dahil pusa nila itong nalalaman. Ang ikatlo naman ay ang infatuation. Sa infatuation, passion is the only present component in this kind of love. Ibig sabihin, kapag present ang passion, you are only infatuated with a person. Bukod pa rito sa infatuation, nagsisimula ang romantic love dahil nakakaramdam ng attraction ng isang tao at sa kakatagalan ay nade-develop ito into intimacy. Ang kadalasang halimbawa nito ay ang pagkakaroon ng crush, whether sa mga K-pop idols, opas, or mga celebrities. Sunod naman ay ang empty love. Empty love is characterized by the absence of passion and intimacy despite the presence of commitment. Bakit siya tinawag na empty love? Ito ay sa kadahilanang ang isang tao is only committed with a person without feeling the presence of passion and intimacy in a relationship. Ang kadalasang halimbawa nito ay unhappy marriage, convenient relationship, o di kaya ay arranged marriage. Ibig sabihin nito, 2 people are only committed to each other. Only the marriage contract is keeping the couple together. Maaring over the years of the relationship, nawala ang passion or intimacy, o hindi kaya ay umpisa pa lamang ay wala na ang dalawang component na ito, kaya tinawag na empty love.
Dumako naman tayo sa romantic love. So romantic love is the kind of love where passion and intimacy are present. So this is commonly described as lovers who are under this kind of love are said to not only be drawn physically but emotionally as well. Ibig sabihin, ang dalawang tao ay parehas na attracted sa isa't isa at mayroong certain connection sa isa't isa. Ang romantic love rin ay kadalasan na nagiging tulay sa pagpapakasal dahil ang dalawang tao ay nauuwi sa pagkakaroon ng relasyon na nauuwi rin sa kasalan. Ang sunod naman ay ang companionate love. Companionate love is the kind of love that is stronger than the friendship form dahil kabilang dito ang intimacy at commitment. Kadalasan na halimbawa ng companionate love ay ang mga mag-aasawa na matagal nang nagsasama. Bakit? Dahil hindi kinakailangan ng passion o kaya naman ng attraction upang magtagal ang isang relasyon o para manatiling in love sa iyong partner over the years of being in a relationship. Dahil mas nagmamature ang mag-asawa, meaning nagmamature rin ang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Bukod pa rito, dahil nga present ang intimacy at commitment, ibig sabihin ay kasali rin dito ang pagkakaroon ng platonic love with strong friendship na ang halimbawa ay ang sa mga ating mga kaibigan or best friends. Alam nila kung sino tayo, naiintindihan nila tayo, at committed ang bawat isa sa pagpapanatili ng pagkakaibigan. Ang ikalawa sa huli naman ay ang fatuous love. Dito sa fatuous love ay present ang passion at commitment. So fatuous love can be described as the type of a whirlwind courtship and marriage in which a commitment is motivated greatly by passion without stabilizing the influence of intimacy. Ang halimbawa ng fatuous love ay ang kasalang Kylie Padilla and Alger Abrenica. So they got married while Kylie was pregnant. However, they only have a short-lived marriage and wala na ang commitment sa relationship nila. Ang isa pang halimbawa ay ang relationship nila Song Joong Ki and Song Ye Kyo or mas kilala sa tawag na Song Song couple. So their relationship was only months old and they already decided to get married. However, after 2 years of being together, they got divorced. So these relationships of two celebrity ex-couples are all example of fatuous love na kung saan ay mayroong passion and commitment sa isang relasyon but there was no intimacy kaya naman ay mabilis na naghihiwalay o nagkakahiwalay ang magkarelasyon. So the last kind of love is consummate love. So this kind of love is at the center of the triangle because it is considered as the complete, ideal, and perfect kind of love. This is because consummate love is composed of all the three components of love, which are passion, intimacy, and commitment. According to Robert Sternberg, this is the type of couple where they can imagine themselves being happier without the presence of their lover. They would also overcome the challenges that would test their relationship because of the commitment they have for each other. And lastly, this couple will still have a great sex life after years of being together or being married because they are still physically and sexually attracted to each other. Hence, this is the kind of love na kung saan ay marami ang naghahangad na maranasan. However, still according to Sternberg, maintaining consummate love is harder than achieving it. Bakit niya nasabi ito? Dahil ang tatlong components of love over the years of being in a relationship, maaaring o posible na may mawala sa tatlong components na ito. At kapag may nawala sa components na ito, hindi na siya mako-consider na consummate love, but other kind of love. Kaya masasabi na mahirap mapanatili ang consummate love kaysa maranasan na makuha ito. It takes a lot of effort, dedication, commitment, and consistency. At ngayon nga nasa huling parte na tayo ng ating talakayin pagkatapos madiscuss nila Teacher Lyris, Teacher V at Teacher
Teacher Kang, ang nilalaman ng biology of sex, what turns people on, sexual orientation and gender identity, at triangular theory of love, sana ay nagkaroon kayo ng kaalaman tungkol sa mga topics at nawain inyong mas nakilala pang inyong mga sarili. Ngunit isang mahalagang paalala ng ating behavior sa iba't ibang sitwasyon ay may kaakibat na consequences. Dahil dito, we need and we must constantly realize how we can regulate our own behavior kasama ng ating sexual response and the effects of our decisions and actions. At ang panghuling topic na ating tatalakayin ay patungkol sa consequences of sexual choice. At ang una na nga rito ay ang copulation. Copulation is a medical term for sexual intercourse na kung saan ang male genital or penis enters the female's reproductive tract or vagina. Kadalasan ng adolescent couples who engage in the same acts are overwhelmed by the sensations they feel during this stage. Usually, sinasabi nila na mahal nila ang isa't isa, na hindi nila kayang mabuhay kapag wala sa tabi ng isa't isa, at higit sa lahat ay ready na silang mag-commit sa isa't isa. Pero marami ang nabibiktima ng mga salitang ito. Bakit? Dahil kadalasan nga ay adolescent couples ang evolve sa ganitong usapin. Kapag nagbunga ang pagtatalik nila, ang impulsive decision nila, this demand for bigger responsibility na kadalasan ay hindi na paninindigan. Kaya kadalasan, ang ending, mga magulang ang umaako ng responsibilidad. Ang next naman na consequence of sexual choice ay ang early pregnancy. Early pregnancy. As a consequence to early pregnancy, physical risk on adolescents' development may arise. Halimbawa, may mataas na tsansa na magkaroon ng miscarriage and emotional stress which may pose health-related dangers to the young mother and the infant. At dahil nga madalas na wala pa sa wastong gulang at hindi pa fully nade-develop ang katawan ng batang ina na ito, ay mas prone siya na magkaroon ng high blood pressure, sexually transmitted diseases or STD, postpartum depression o kaya ay makaranas ng premature birth. Dagdag pa rito, early pregnancy may have other adverse concerns like dropping out of school, feeling of isolations, and similar disruptions, most especially to a female who bears a child while studying. Similarly, males are confronted with problems as being burdened with his responsibility of bearing his future child and his partner. Sunod naman ay ang sexually transmitted diseases or STD. Another significant concern as a consequence of copulation and of sexual choice is the higher risk of acquiring STD. While there are cases of treatment and cure to this type of diseases, acquired diseases may have long-term damaging effects to one's health. Ang ilan sa mga halimbawa ng STD ay ang mga sumusunod. Ang una ay chlamydia. Pangalawa ay genital herpes, gonorrhea, HPV, and HIV or AIDS. Una na rito ay ang chlamydia. Chlamydia is a common sexually transmitted infection or STI caused by bacteria called Chlamydia trachomatis. Chlamydia infections spread through sexual contact when vaginal fluid or semen containing the bacteria that causes chlamydia travels from one person to another. Okan ay ang genital herpes or also called as herpes genitalis. Genital herpes is a common sexually transmitted diseases caused by herpes simplex virus or HSV. It can cause sores on your genital or rectal area, buttocks, and thighs. You can get it from having vaginal, anal, or oral sex with someone who has genital herpes. Ang ikatlo naman ay ang gonorrhea. Ang gonorrhea ay most common in young adults. So the bacteria that cause gonorrhea can infect the genital tract, mouth, or anus. A person can get gonorrhea during vaginal, oral,
or anal sex with an infected partner. Gonorrhea does not always cause symptoms. In men, gonorrhea can cause pain when urinating and discharge from the penis. If untreated, it can cause problems with the prostate and testicles. So while in women, the early symptoms of gonorrhea are often mild. Later, it can cause bleeding between periods, pain when urinating, and increased discharge from the vagina. If untreated, it can lead to pelvic inflammatory disease which causes problems with pregnancy and infertility. Sunod naman ay ang HPV or what we call human papillomavirus. So this type of sexually transmitted disease is a group of related viruses. They can cause warts on different parts of your body, and there are more than 200 types of this virus, and about 40 of them are spread through direct sexual contact with someone who has this virus. They can also spread through other intimate skin-to-skin contact. Lastly, one of the examples of sexually transmitted diseases and consequence of sexual choice is the human immunodeficiency or HIV. So human immunodeficiency is a virus that can be transmitted through different routes, which they are anal, oral, vaginal, breast milk, during childbirth, or even blood transfusion. So please remember that sexually transmitted diseases or STD can spread via exchange of body fluids such as blood, vaginal fluids, and seminal fluids. So we must take extra care, especially if we have infected skin or our mucous membranes have wounds or lesions. So to note, antibiotics can treat STDs caused by bacteria and parasite. But there is no cure for STDs caused by viruses, but medicines can often help with the symptoms and lower your risk of spreading the infection. And also, please remember na ang pagtatalakay ng consequences of sexual choice ay tinutulungan tayo nito na mas mapalawak pa ang ating kaalaman sa mga bagay na maaring tayo ay maging biktima upang mas maintindihan pa natin ng malalim ang ating mga desisyon at ang pagpili na ating ginagawa ay may kaakibat na resulta na maaaring makapagpabago sa takbo ng ating buhay kung kaya't kailangan itong pag-isipan ng malalim at mabuti. At ngayon nga tapos na nating talakayin ang mga lessons, halina't tayo naman ay dumako sa facts time. At ang una na rito ay, alam nyo ba na ang pakikipagtalik ay nakatutulong sa pagbabawas ng stress na ating nararamdaman? Ito ay dahil ang katawan natin ay nagre-release ng endorphins and oxytocin, and these feel-good memories create feelings of relaxation and intimacy. Pabilyar ba kayo sa SOGI Bill? Sa ating bansa, mayroong bill na ang layunin ay wakasan ang gender bias discrimination at ito ay tinatawag na Anti-Discrimination Bill o ang Sexual Orientation and Gender Identity Expression Equality Bill o ang SOGI Bill. So ang SOGI Bill recognizes the fundamental rights of every person regardless of sex, gender, age, class, status, disability, religion, and political beliefs. Ang ibig sabihin nito, ang batas ay pinoprotektahan hindi lamang ang miyembro ng LGBTQIA+, kundi pati na rin ang mga tinatawag nating straight people against discrimination and marginalization. Are you also wondering if men also experiences menopause? So the answer is yes. Pero ang kadalasang tawag dito ay male menopause kaysa andropause. Ang male menopause ay isang kondisyon na ang madalas na nakararanas ay ang mga matatandang lalaki. So it carries a set of symptoms that are linked to declining testosterone levels and aging. Finally, we are done with all the discussion in Module 7, and before ending our presentation, we will have an activity entitled Let Me Hear Your Voice. At simple lang ang activity na ito dahil amin lang hihingiin ang inyong opinion or perception sa tanong na,
Are you in favor in same-sex marriage? Yes or no? And why? Kung nais mong magbahagi ng iyong opinyon o kasagutan, mangyari lamang na mag-comment sa comment box ng ating Google Meeting at i-type ang "ako na to" kung pabor ka sa same-sex marriage at respeto naman kung hindi ka pabor sa same-sex marriage at sagutin lang ang tanong na bakit. Welcome ang lahat na magbigay ng kanilang kasagutan at sumali sa activity na ito. Ang mga nais magbigay ng kanilang kasagutan ay bibigyan ng 1 minute and 30 seconds. So ang mauunang magbahagi o magbigay ng kanilang sagot ay ang pabor sa same-sex marriage at susundan naman ito ng mga hindi pabor sa same-sex marriage. Kung kayo ay handa na at mayroon ng kasagutan, halina't simulan na ang ating activity. Again, hello BSED Phil 1, mainihanda kami na simpleng quiz. Ang G-form link ay aming isasend dito mismo sa in-call message. Ito ay naglalaman lamang patungkol sa diniscuss namin kanina. No worries, dahil ito ay my choices. Good luck! Finally, we are done with the discussion of Module 7, the sexual self. Sana sa discussion na ito ay marami kayong natutunan at mas nakilala nyo pa ang inyong mga sarili ng lubusan. Again, class of BSED Phil 1, thank you for listening and have a nice day ahead.